At babalik ako dito. Wala kang tubig. Yun lang yan. Alright mga kaidang, magandang tanghali sa inyong lahat. Ang oras natin yung mga may mga alas 12 na ng tanghali. At dadaanan ko si Tatay Rene. Habang nagbiyahe ako, yung nakikita ko si Tatay Rene ba yun? Dahil bagong gupit siya ko yung mga kanadong, kanina ko. Kaya dadaanan ko si Kuya Rene. Dito sa, nag-iba yung pwesto ni Kuya Rene, pero nandito pa rin siya sa gilid na ng kalsada mga kaidang, kaya nadaanan ko siya, bumalik ako dito para makausap at makumusta ko siya kasi 2 linggo ko rin na hindi ko nabisita si Kuya Rene. Kuya Rene, kumusta? Ayos lang po. Medyo may buhay pa. Buhay pa. Malaga buhay pa, no? Oo, mga kanudong, yun, ginawag si Tatay Rene, kung inano ko siya kung kumain na ba siya, sabi niya wala pa raw, mula pa kanina. Gusto gutom na to si Tatay Rene talaga. Kaya ang gusto kong gagawin na lang yung mga kanudong, kasi yun na naman ang kaya kong magawa para sa kay Tatay Rene. Bilhan ko siya ng kanyang magiging tanghalian mga kadong, dahil ang oras nga natin ngayon ay sa alas 12 na ng tanghali. Mabuti medyo makulimlim ngayon mga kadong, medyo makulimlim yung langit mga kadong, kaya hindi mainit itong aming kinalalagyan ngayon mga kadong. Kaya yun lang ang tagi kong magagawa kay Tatay Rene na kumbaga tulong, para naman lang maibsan yung siguro nagutom si Tatay Rene, kaya yun bibilihan ko si Tatay Rene ng makakain niya mga kadong. Right, sige tayo, alis muna ako. At bibili ako ng pagkain ha. At babalik ako dito. Wala kang tubig. Yun lang yan. Kailangan yung mga ano kailangan. Wala. Oo. Kailangan bibilihan ko rin sa Tatay Rene ng tubig kasi alangan naman pagkainin mo siya na walang tubig. Paano kung mabulunan? Joke lang kaya pinapasaya ko lang si Tatay Rene kasi nakikita siya dito mga kadong habang papunta ko rito. Natatanaw niya si Tatay Rene, malungkot siya. Tatay, tuloy lang ang buhay, ano? Tuloy lang po. Ang dami Oo. yung mga katubo. Oo. Okay, sige, Tatay, alis muna ako at bibili ako ng pagkain. Okay. Alright, mga karumagilang, dito na ako sa pinistuhan ni Kuya Rene. Nakabili na rin ako ng pagkain niya, mga kadong. Ito. Rice topping kung tawagin, mga karumagilang, at binihan ko rin si Tatay ng soft drinks, Sprite, at para makakain na si Tatay at ng kaibisan man lamang yung kanyang naramdaman na gutom. Yan. Kumusta kayo, Kuya Rene? Kumusta? Ha? Bago talaga ako sa'yo. Ha? Bago ako sa'yo kasi dati nung una kita nakilala, mahaba yung buhok mo. Motor mo rin. Saka iba yung nakasingil ako kasi mga kadong kaya hindi niya ako nakilala. Kasi single yung dala kong motor nung una kami nakita, tapos dalawa, sunod-sunod na siya. Ngayon nakatricycle ako kaya nabigla rin siya. Tinititikat talaga niya ako ng gusto kong ikaw pala yan, sabi niya. Oo. Ayun, Kuya Rene, basta yan lang, pasensya mo na yung yan lang ang kaya kong maiabot sa iyo, ha. Saan pala yung probinsya mo, Kuya? Sa Damayan, sa Pian Kapit. Kapis. Wala ka bang pamilya dito, Kuya? May tatanong ko lang. Doon sa amin, pero dito wala. Dito sa Maynila, wala ka talaga pamilya dito? Zero, isang ano lang ito, kabuo lang. Nag-iisa ka lang. May tanong ko lang din ulit, Kuya, pwede ba akong magtanong? Paano ka naman nakapunta dito, Kuya? Sa umpisa pa lang ba, kumbaga, paano ka naman nakapunta rito? Mayroon bang nag-alok sa'yo ng trabaho para magtrabaho? May nagdala ba dito? May nagpunta din sa amin, recruit na magtapas ng tubo doon Sa probinsya nyo? Opo, galing sa probinsya, sa Kapis. May nagkuha rin sa amin. Kinuha ka doon sa inyo? Opo, Sa Kapis? Marami kami. Marami kayo. Pagkatapos,
dinala sa Tarlac. Ay, ibig sabihin, galing ka ng Capiz, nakarating ka muna ng Tarlac. Ngayon, pagdating doon, Tapos kami ng tubo. tapas kayo ng tubo. O kasi malaking ano doon sa Tarlac eh. Tubuhan yun doon eh. Pagkatapos doon, kuya, nung nandun na kayo, paano ka naman nakapunta rito? Nabasa ko kasi yung kanilang ano, yung mga ugali. Kasi ang ganda ng salita niya roon sa amin eh. Oo. Nag-iwan pa ng pera. Oo. Tapos pagdating doon, sabi niya, libre bali, mabilis na magbali roon. Oo. Makakapira pa rin kayo. Oo. Para mabawasan naman yung iniwan sa pamilya niyo. May iniwan silang pera eh. Oo. Tig 2,000, 3,000. Oo. Tapos libre daw yung pamasahe. Ah, Yun yung sabi niya. nire-recruit talaga kayo. Opo. Yung pagdating na dyan, doon na, lumabas na yung tunay na Oo. ugali. Tapos yung pagkain namin doon, Oo. limitado. Uy. Hindi kami makakautang ng pera, hindi kami makakuha ng kaginamaan, hindi kami makainom ng kahit anong pang ano. Puro lakini ang aming Puro laki na yung kinakain. Ganun. saka sa yung ano yung itlog na ano, pula. Ah, yung malat. Oo, Itlog yun na malat. lang. Saka tuyo. Araw-araw. Oo, araw-araw lang. Tapos habang nagtatrabaho kayo, nagtatapas kayo ng tubo. Hanggang sa umalis ka doon. Umalis ka, nag-iisip kami, Ibig sabihin, kuya, marami kayong lumuwas dito sa Maynila. Mula nanggaling doon pa sa Tarlac. opo. Ngayon, pagdating na dito sa Maynila, hiwa-hiwalay na kayo. Wala na kami, hindi namin kami kasi sa trabahuan na papasukan namin eh. Kasi, Ah. Di nung pagdating mo to sa Maynila, kuya, ano yung una mo rin na trabaho? Yung dito ka na? trabaho ko nandito pa ako, nung una-una, yun talaga yung tubo na yun. Tubuhan. Pero nung nakarating ka na dito sa Maynila, dito sa Quezon City, ganyan na lang yung ano mo, sitwasyon mo. Hindi, meron pa. Anong? Pumasok ako dito na nakatundong ako dito, Hmm. bakery. Marunong ka pala gumawa ng tinapay. Opo, Ah, bakery. ganun. Tapos umalis ka rin sa bakery. Malis na rin ako dahil pinagsasisilusan ako ng ano mo naman yung pagka ano yun ng tinapay. Oo. Pagka hindi ka makikisama sa kanya, gusto kasi yung matuto. Ah, Eh, ah, natuto na, baka nagpapil na roon sa ano. pumapapil na doon. Ibig sabihin, kaya na... Siya nang mag-bakery, siya nang mag-master. Ah, Parang sinisiraan na ako roon. So, kumano na ako. kaya lumabas ka na lang din. Ayun ang huli mo talagang trabaho. Marami pa, bago ako Galagala na lang, ganun. Wala nang... bakery pa rin. marami ka na palang napapasukan trabaho, kuya. Mga 8 bakery na tapos kung napasukan. 8 bakery? Mataas na yung experience mo para sa pagtitinapay, kuya. Sa paggawa ng kahit anong klase ng tinapay. Opo, pero sa mga mga cake, medyo mahina pa ako. Sama pang maliitan lang ako. Ah, Mga cake na birthday Ah. malaki. Tiga 5 ano, Oo. pa kaya yun. 5 ano pato. Ngayon, kuya, may tanong ko na naman ulit. Nagtanong na ako ng tanong, no? Paano mo naman na pagdesisyonan na mananatili ka na lang dito, na nandito ka na lang sa kalye? Nagpasimpalad pa rin ako para sakaling dito ako papararin pa rin sa gabit-gabit ko ito. Pero, sige ang panalangin ko pag sasambag. Yun ang dabis talaga. Kuya, no? So, paano, Kuya Andre? Salamat si Pounds Lock mo sa akin, ha? Yung mga tanong ko, medyo ano na, no? Pero sana maintindihan mo rin ako, no? Yung maganda naman yun. Oo. Malaman yung Pero kung pala rin tayo, kuya, kung babalik ka doon sa Capiz, sa probinsya mo, pwede ka bumalik doon kasi nandun talaga yung pamilya mo. Pwede. Yung asawa mo nandun din. May asawa ka ba, kuya? Wala eh. Wala kang binata ka pa hanggang ngayon. O Mm. paano, kuya rin eh? Yun lamang. Ay, basura po. Po? Basura. Walang basurahan eh. Kaya na lang Walang po. basurahan dito eh. Oo. Ibulsa mo na lang muna.
Mga kadong, mga idang, may mga nagtatanong din kahit man lang sa ganung paraan mga kadong, nakakatulong tayo, no. Ayun Kuya Rene, balik ako sa iyo. Pagpasensyahan mo na ulit yung kaya ko munang maibigay sa inyo. Yan talaga muna yung makakayanan ko ngayon, kuya eh. Sana panalangin din ako sa Panginoon na sana madagdagan pa to. Para yung mga gusto mo umuwi pala doon sa probinsya mo kasi nandun naman talaga yung mga kamag-anak mo, pamilya mo. Di ba? Makauwi ka para kaysa dito ka magtitiis sa kalsada lang, di ba? Oo. Mas maganda doon, makatulog ka ng ano. Oo, miss na yun mga kadong miss na ni Kuya Rene yung mga pamilya niya doon sa Capiz yun, kuya, no? Kaya ang gusto rin niya makabalik na doon. Pero kung wala pa talaga kung kakayanan para mabigyan ko siya sa kanyang kahilingan, wala akong magagawa, kuya, kasi mananatili ka talaga muna dito. Di ba? Wala pa akong kakayanan doon mga kadong Oo, kaya ang kakayanan ko lang sa ngayon mga kadong ang pagbigay ng kunting makakain ni Kuya Rene, pangtawid gutom man lang mga kadong, no? Yun pa lang talaga. Kaya yun, Kuya Rene, sana nasiyahan ka sa kunting handog ko sa iyo sa pagkain, no? Rene, ang palayo. Rene talaga ang pangalan mo. Palayo. Palayo mo. Okay Alright mga kadong, yun magandang hapon daw sabi ni Kuya Rene at yun, sana mga kadong nasisiyahan man lamang kayo sa aking naibabahagi sa inyong video ngayon sa araw na ito mga kadong, at sana ay mapalago pa natin ang aking YouTube channel. At kung sino pa man dyan ang hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, pag-subscribe na lang at paki-like at paki-share na yung mga kadong, dahil gusto ko pang mapalago ang aking YouTube channel mga kadong para madagdagan pa rin yung aking mga matutulungan mga kadong. Hindi lang sa ganito lang ang kakayanan kong tumulong, dahil ang gusto ko talaga mga kadong yung mga nakilala ko na gusto sana nilang uuwi na sa probinsya dahil doon na sila maghanap buhay ng panibagong buhay mga kadong, pero dahil yung mga kahilingan nila hindi ko naman kayang ibigay. Kaya hanggang ngayon mga kadong, nananatili pa rin sila sa ganitong pamumuhay katulad ni Kuya Rene. Kaya yun, inahanyayan ko yung mga kadong, sana nasuportahan ninyo ang aking YouTube channel sa pamamagitan sa pag-subscribe mga kadong, at huwag kalimutan na pinutin ang notification bell para lagi kayong updated mga kadong sa mga i-upload ko pa mga video mga kadong. Alright, hanggang dito na lang muna at hindi dito ko muna tatapusin ang aking video, at magkita-kita na lang tayo muli sa susunod ko pang mga pagbablog at pagbahagi sa inyo mga video mga kadong mga gidang. Hanggang dito na lang. Bye bye na tayo Kuya Rene. Bye bye. Bye.